pala si Noydlstv and welcome to my channel, Noydlstv. Guys, bago simulan and bago i-forward yung aking video, nais ko muna kayong pasalamatan. Thank you so much dahil sa pagkakamonetize ng aking channel. So everyone, stay tuned lang. Abangan nyo kung kailan ako magpaparaffle. Thanksgiving. Pasasalamat sa pagkakamonetize ng aking channel. So stay tuned lang. And shoutout pala kay Vincent dahil sa pagtulong sa akin sa paggawa namin ng cage. So simulan na natin. Tara, let's do this. Bago natin sila pakawalan, lagyan muna natin ng vitamins and ito, pampaitlog yung kanilang inumin. So dito siya.
Bali tubig ulan. Ito tubig ulan ta. Ito ang ginagamit ko pampain. Ayan na nga guys, tapos na, kaya pwede na natin silang pakawalan. Tara, kunin na natin. And pakawalan na natin sila dito sa napakalaking cage. So, let's go. So, ito yung dati nilang kulungan na maliit. Yung standard kulungan lang para sa pares. And matatransfer na sila sa malaking cage. Hello birdie! Welcome to your new cage. Ayan, mag-enjoy kayo dyan kasi mas malaki na. So, ready na ba kayong lumipad sa mas malaking hawla? Excited na ba kayo, mga birdie? So, let's go. Paliparin natin sila. Isa-isa ko muna silang ilalabas para safe. So here, welcome to your new home. Hey! Okay, so ito yung kanyang pares. Sila Spider-Man. Okay, welcome to your new home. Ow! Ito yung mga gat. Ay! Ow! Yay! Ayan na sila guys. So, sobrang laki na ng kulungan nila. Tingnan natin sa labas. So, ito yung loob ng kwarto. And may screen lock naman siya. So, tara sa labas. Tingnan natin. Hello, welcome to your new home. O, diba? Mas nakakalipad sila ng mas mataas. Makakapag-exercise sila. Ayan siya guys.
Bye!